Magandang umaga po. Welcome sa programang Bawal ang Pikon. Get it straight with Daniel Razon. Nasa sentro na naman ng kontrobersiya ang Bureau of Customs o BOC dahil sa daang kilo ng shabu na nakalusot dito kamakailan lamang po galing sa China. Paano nga ba yan nakapasok sa ating bansa na kung hindi pa itinimbre, malamang marami sa mga yan nandun na at nandiyan dyan na sa nabebenta na. Pero sabi nila, sobra sa supply ito para sa Pilipinas medyo talagang mabigat itong laban na to. Ano ba yun? Kaya ba natimbre yun dahil may nagka-onsihan o kung paano? Tingnan ho natin. Yan pag-uusapan natin. Paano ba nakapapasok sa bansa ang mga produktong inangkat? Ang isang Bureau of Customs accredited importer ay magpapadala ng kanyang produkto. Ang mga papeles ng importer ay aayusin naman sa pamamagitan ng isang Bureau of Customs accredited broker. Pagdating nito sa Bureau of Customs o BOC, depende sa record ng importer, ng broker at ng inangkat na produkto, bibigyan ito ng classification ng BOC, green, yellow o kaya naman ay red. Sa green lane, hindi na kailangan pa ng anumang verifikasyon ng mga papeles ang export products at hindi na rin ito dadaan sa X-ray inspection. Sa yellow lane naman, nagkakaroon ng verification of documents upang pagtugmain ang nakasaad sa papeles at ang presyo ng produkto. Depende na sa customs kung padadaanin nito sa X-ray inspection. Ang red lane naman ay para sa mga kahina-hinalang kargamento. Mano-mano ang inspeksyong ginagawa rito. Kabilang din sa mga inilalagay sa red lane ang mga inangkat na produkto ng mga first-time importers. Matapos nito, makalalabas na ang kargamento upang dalhin sa isang warehouse na nakasaad din dapat sa papeles ng importer. Ganito lamang kasimple ang proseso. Kaya naman ngayon ay nagkakagulo sa ginagawang investigasyon ng parehong sangay ng Kongreso tungkol sa naipuslit na 6.4 billion pesos na halaga ng shabu. Paano nga naman naklasipikang sa green lane dapat dumaan ang mga kargamentong pinarating ng EMT Trading na isang first-time importer? Nagkalagayan ba o may nagpabayalang ng kanyang responsibilidad sa loob ng kawanihan? Pagtutuldok sa korupsyon sa gobyerno ang pangako ng Pangulo, kaya naman inilagay niya ang matapang na si Nicanor Faeldon sa pwesto. Ngayong nagkabukuhan na sa pagpaparating ng sandamakmak na shabu sa Bureau, posible nga kayang hindi alam ito ng kinikilalang marangal na dating sundalo? Noon pa man ay tinagurian ng isa sa pinakakorap na ahensya ng pamahalaan ang Bureau of Customs at inaasahang sa pangunguna ng isang tigasing pangulo ay maaayos na ito. Subalit ganun nga ba ang nangyayari o patuloy pa rin ang kuntsabahan at hatian ng tara na nagiging dahilan kung bakit hindi sa kaban ng bayan napupunta ang kita? Bagkos ay sa ilang tiwaling kawani na patuloy ang pagtaba ng mga bulsa. Well, nasa ospital man ho ngayon itong ating kasalukuyang pinuno ng Bureau of Customs na si Commissioner Nick Faeldon. Pwede pa rin naman po nating talakayin ang usapin na yan dito sa mga nangyayari sa loob ng BOC. At makakatulong natin ngayon para po i-discuss ang iba't ibang mga nakapaloob dyan. Dalawang side ngayon itong pwede nating tignan Yung mga nag-iimbestiga at yung mga iniimbestigahan dahil dati ho siyang nandiyan dyan sa kalagayan ni Commissioner Nick Faeldon. Let's welcome to the program former Bureau of Customs Commissioner and the current District Representative of Muntinlupa City, Congressman Ruffy Biazon. Welcome back. Have a seat. Nice to see you again. Masarap ng pagbalik ko. May coffee shop ka na dito. Oo, tsaka mukhang fresh na fresh ka ngayon. Mas relax ang buhay. But let's get it straight. Matanong ko lang po, nung nawala kayo sa Bureau of Customs, ano ba doon? Nag-resign ka, tinanggal ka? Nag-resign ako. No? Okay. Kasi, nag-resign ka o pinag-resign ka? No, nag-resign ako. No? Nag-resign ka? Actually, marami nga nagsasabi sa akin na hindi ko naman kailangan mag-resign. Mm-hmm. And it was for another reason. Hindi customs-related issue ang dahilan ng aking resignation. Oo, tinakot ka? Sa ibang pagkakataon na natin pag-usapan. Pero parang feeling ko may nananakot sa'yo that time hindi naman. Ano gusto mo? Di ka na makaging congressman? Parang di ba ganon? Hindi naman ganon. Ibang usapan yung dahilan. Pero ang pakiramdam ko kasi nun, dahil ito ay makakabigat sa Pangulo, mas mabuti na bumitiw na lang ako.
No, pero nun, pangako mo sa akin, talagang gagawin mo lahat ng magagawa mo dun at hindi ka magre-resign. Sinira mo yung pangako mo. We only serve at the pleasure of the president and the public, di ba? Oh, so wala na At the siyang same pleasure time- sa'yo that time? No. Hindi naman, At the same time, no, isa sa mga papel ng presidential appointee ay pangalagaan din ang Pangulo. Ngayon, kung ang isang appointee ay nakakahatak pababa sa Pangulo, mas mabuting protektahan ng No, Pangulo. pero hindi ba ganyan ang nagiging style talaga dyan sa Bureau of Customs? Pagka hindi mo nilaro yung laro nila, ay titirahin ka nila ng babakbakang kapatalikudan o kung One paano. thing na kailangan natin unawain, ano, Yes. alam natin na talamak ang korupsyon. Correct. Marami kang bangga. Kalakaran, nandiyan ang kalakaran na maraming nakikinabang, malaki ang kinikita ng nakikinabang. So kahit na sinong uupo dyan at gagawa ng paraan no, na reformahin, Malinis. siguradong titirahin din pabalik. Dahil hindi naman silang papayag lang na mawala yung kanilang Correct. kinabang. Oo. Kaya dapat isa rin natin pag-isipan, pagka merong umupo dyan na bigla kang makakarinig ng issue, pag-aralan mong mabuti. Pag-aralan natin na mabuti na ito ba ay talagang dahil lamang sa issue o ito ba ay dahil may pilit din na humahatak sa kanya pababa? But have you experienced na parang sinubuan ka ng poisonous fruit na parang tipong gusto kang ilaglag? Yung mga tipong papipirmahin ka ng kung ano man, akala mo okay lang, yung pala gagamitin naman pa sa sa'yo. experience ko, 2 years ako doon. Ano? Yes. Naging vigilant naman kami sa pagbabantay ng isinusubo. No? Yes, So oo. wala naman ako na experience na ganun. Pero you have experience. Nararamdaman ko naman yung kontra doon sa kilos ko. Isang halimbawa, no. Okay. Meron akong ginawa nung hakbang na tinanggal ko or inattempt kong tanggalin yung isang proseso na sa tingin ko point of corruption. Okay. No? Sinubukan kong i-dissolve yung unit na yon. Ang nagawa nila is nakapag-file sila ng TRO sa korte. At Which yung unit korte, is this? Ito yung tinatawag na entry processing unit. Entry processing unit. Yes. So hanggang ngayon nandun pa yun? Nandun pa yun. So dapat dinidissolve mo yan? Itong kamakailang hearing namin, nung pinaliwanag nila yung step by step, isa yun sa mga nabanggit na step. Okay. Nung panahon ko, sinubukan kong buwagin yon dahil una, sa tingin ko, hindi naman na kailangan dahil tayo ay pumapasok sa automation. No? Okay. And second, nakikita kong point of corruption yon. So, para mawala yung isang hadlang, sinubukan kong i-dissolve yung unit. Ang nangyari, nag-apply yung mga tauhang naka-assign doon, nag-apply sila ng TRO sa korte at nag-grant naman ng TRO. So, ako as commissioner, hindi ko magawa na ilipat yung mga tauhan ko dahil nakakuha ng TRO yung mga yun ang ano dito kagimbal-gimbal na katotohanan. Halimbawa, may mga siraulo talaga doon. Alam mo, kaya gusto mong i-dissolve para nga mabawasan yung point of corruption. Sila ngayon na nakikinabang doon, gagawa ng hakbang para mapigilan yung hakbang mo. Anong nakikita nyo solusyon dyan? Hindi ba kailangan magsabatas tayo na something na... kasi kagaya nun paano yan ngayon? Gusto ko nga malinis tong bureau na Kaya nga nung panahon ko, ang filosofiya ng reform ko doon was change in the system. Kasi hindi sapat na magpalit tayo ng tao. Gaya nitong kontrobersya na nangyayari ngayon. So, na natin magkaroon na ng casualty, no, in the sense na may mag-resign, may matanggal, may makasuhan. Kung hindi natin babaguhin yung the entire system, yung process, yung procedures, the same environment So, vicious cycle lang. Tao lang naman ang nilalagay natin. Alam naman ng tao, mahina, di ba? No? Pagka nagkaroon ng temptation na medyo malaki-laki, bumibigay. Might succumb to that. So, kailangan talaga ang tinitingnan din natin yung buong proseso, yung buong system. Pero yung proseso ba nung may green, yellow, red, na meron na sa inyo yun dati? Meron na, kasi yan yung tinatawag na risk management selectivity system. Iyan ay isang patakaran kasi na umiiral, hindi lamang sa Pilipinas. In fact, agreement ng lahat ng mga customs organization sa buong mundo na ang isa sa mga method na ginagamit ay yung risk management system. Kasi isa rin sa unawain natin dapat, no? Ang kilos natin ay in tandem dapat sa ibang mga bansa. Yes. At ang agreement na rin worldwide, no, isa sa mga dapat nagiging papel ng customs ay trade facilitation. Ibig sabihin, mas pinadadali ang negosyo. So bahagi nung ganong klaseng prinsipyo, yung risk management.
So yung risk management system is basically a trade facilitation tool. So in this case, ito nangyari sa atin, doon sa computerized system na yon, ang i-encode mo or ang i-input mo yung mga risk parameters. Ibig sabihin, ano ba yung dapat na natin yung may risk na na mangyari ang illegal trade. So iba-ibang factors 'yon. So i-encode mo 'yon, tapos yun ang magsasala ngayon yung computer system. Yun ang magsasala doon sa mga import entry na ipapasok para malaman kung sino ang high risk, sinong low risk, sinong pwede nating i-green lane. So in this case, yung nangyari dito sa question shipment, merong factor na hindi na-encode. But how would it happen dun sa yung factor na yun na sinasabi nyo na ang isang bag, kasi ang pinag-uusapan dito, bagong kumpanya. Exactly. Diba? Paano mangyayari na malalagay sa green yun yung nga kasi kumbaga parang ang default ng system is green. Tapos i-encode mo yung mga risk factors para umangat siya from green. Exactly. Okay? So in this case, yung factor na new company siya, na single proprietorship, yun yung hindi na-encode kaya hindi napunta sa higher level ng risk factor. So ang may problema dito yung nag-encode. Okay, yun yung lumalabas sa aming inquiry, So ang question, bakit nga hindi in-encode? So gaya nun, ang tanong, yan ba ay per company i-encode mo? As the shipment comes in ng bawat company, encode mo ba? Hindi. Kumbaga periodically ine-encode nila. Yung isang dating namuno dyan, ang sistema niya was every week siya nag-e-encode. Itong nakaupo ngayon, ang nangyari doon, hindi niya na-encode for medyo mahaba-habang period na na-tsempo doon sa period na pumasok yung shipment. So, yung shipment na yon hindi napunta sa tag na red lane. Okay, being there in the customs before, do you buy that? I mean, kasi ngayon, ang kagandahan mo ngayon, ikaw ngayon kasama ka dun sa pwedeng mag-imbestiga eh. Correct. At since meron kang mga inside information diyan, alam mo yung kung ano yung tamang itatanong. At alam mo din kung ano yung acceptable. Doon ba sa paliwanag nila tungkol doon, kumbinsido ka? Hindi, it's possible na nangyaring gano'n, na by innocent neglect. Okay. It's possible. Pero Okay. kasi sa akin, hindi pa convincing na it was deliberate. Unang-una, walang nakaset na policy kung how often should you encode. Okay. Kasi kung may policy na nakaset, everyday ka dapat nag-encode. Tsaka meron ka nang lalabagin. Meron ka nalalabag. So, okay. isang example. So paano 'yun? Bakit walang specific na sinasabi doon kung kailan at how often ka dapat na mag-encode? That's one siguro policy gap na nangyari. So work process problem. Kaya sabi ko nga, 'di ba, ipag-aaralan natin yung sistema at saka proseso. Unfortunately, Sa time nyo ba, ano ba yung work process na inano nyo? Gaano kadalas dapat? admittedly, even nung time ko, kinary over ko yung procedures ng previously, Which we did is? not have time on that. Yung wala absent yung specific na dapat daily ka. So paano yun? Kung kailan lang magustuhan, gano'n? Parang nangyari doon, unwritten na supposed to be expected, nag-encode ka regularly. Pero how nothing regular is that? Kasi Yun ang pwede naman ibig sabihin, sabihin. regular ako, yearly. Regular. Yun ang nga sinasabi ko na policy gap. Okay. So wala kumbaga talaga. Sa dami ng mga proseso dyan, kailangan talaga himay-himayin na natin. But who's supposed to do that policy? Of course, that's the leadership, leadership responsibility. Kasi if you are the customs commissioner, so you can say and instruct them na ito ilagay nyo sa policy, dapat to weekly. You make a study on the process. Okay. Para malaman mo kung ano Exactly. So pwede mong ikaw ang magkaano nun. That's a responsibility of leadership. So ngayon, tinake over nila yung ng mga nakaraan. Ganun na nangyari doon. Kumbaga, hindi siya nag-stand out as an necessary thing to look into. Pero possible din. Dahil nangyari itong shipment na ito at na-highlight ngayon yung risk management system at saka natin napupuna. Yes. Pero kasi kumbaga previously, it's one of the small, parang appearing to be a small
portion of the process na nakaligtaan. Pero those people who are involved in that, maaaring nakikita na nila yon. At yung mga butas, ay pwede na nila, hindi, ganito, Kasi, ganito, ganito. ano rin naman dyan, siyempre, while it is a responsibility of leadership to to implement those things, siyempre yung mga lower ranking mo rin naman would also have the responsibility to point out Exactly. ano yung nakikita natin day to day. Pero kung halimbawa, dun nga sila magpapalusot, pwede nilang, hindi na nila pansinin. Wala, yan, ito ang loophole niyan. Parang sa batas, as a lawyer, di ba? Yes, ganun na nga yun. You look for the technical aspect para malusutan mo yung isang bagay. That's why I've been saying na ever since nga nung pag-upo ko sa pagka-aral ko ng situation doon, it's always sa akin it's all about really the system and the process. Kasi ang experience, kaya nung umupo ako, pang ilang commissioner naman na ako. At ang customs ay matagal na, di ba? 100 years na yan eh. Yung kalakaran is the same eh. Pero that's the problem. Yung kalakaran na pareho, na ang nangyayari, kung sino yung nauupong commissioner, sabi nga ng mga nando doon sa customs, yung mga nakakausap kong iba na mga taga-customs, okay lang yan, people come and go. Yes, I mean, that's it. we stay, the commissioners go. Parang Commissioners come and go. In fact, pag tingnan mo yung roster ng commissioners, very few yung nagtagal ng mahabang term like Commissioner Paraino, the entire term of President Ramos, nandun siya 6 years. Pero karamihan, not more than 2 years. Meron nga ilan as short as 5 months. No? So, kuminsan, maraming beses dyan. mayaman na sila nun. Gano'n. Hindi naman, pero maraming beses kasi doon na yun nga, pag may ginagawa ka na Reforma. dapat mong gawin, meron namang May titira sa'yo. O dahil merong mga... Kasi yung kalakaran ng kalaban mo doon. Oo, meron ng mga nando doon na parang inugat na doon na yun ang sistema nila at pagka natanggal yun, ay matatamaan sila. Malaking kita nila. Of course, meron, siyempre, hindi ko naman sinasabi na lahat paninira lang or what. No? Siyempre, meron din naman na instance siguro na talagang may na-discover na kamalian, kaya talagang kailangan i-remove. Pero yung environment kasi, ganun talaga. It's a hostile environment. Oh, having said that, and you saw it during the time na nandoon ka, nakikita mo ba na dapat ay gumawa ng panibagong batas para mas magkaroon ng malaking pagbabagong maipapatupad dito? Kasi kung ang mangyayari, lahat ng commissioner na mauupo doon ay nando doon sa pananakot ng matatanggal ka din. Kagaya nun, binakbakan ka sa kabilang dako, hindi doon sa pagiging, wala maibuta sa'yo as commissioner ng customs, babakbakan ka doon sa ibang paraan. Yes, exactly. Which I saw that. Sabi ko, I saw it coming nung binakbakan mo yung 3 hari doon sa customs. Meron ng umulan na. Pero hindi ka hindi ka nila mapulaan doon sa panunungkulan mo bilang customs commissioner. Binata ka naman sa ibang paraan. Which can happen again and again and again at wala ngayong may pagmalaki yung customs commissioner dahil bukas makalawa, ikaw naman ang matatanggal. Bago mo po ipaliwanag yan, we'll pause for a break. Babalik po kami. Ang programang Bawal ang Pikon, Get It Straight with Daniel Razon, sa Representative Ruffy Biazon, Long District ng Muntinlupa City. So, sa ganitong sitwasyon, kasi ako, I would see it na babakbakan ng commissioner doon sa iba't ibang paraan. Maaring hindi doon sa loob ng customs, kagaya nung nangyari sa'yo. You believe the same happened to you. Kasi it started, yung kontrobersya sa'yo na tinira ka outside of your jurisdiction sa customs, ibang pinantira sa'yo eh. Pero it happened the time na binabakbakan mo yung 3 haring mago eh. Well, yung hindi lang yun. No? Marami naman tayong process. Pero mainit sa'yo yung 3 haring mago na yun. And then, possibly. diba? Ang ano nila, hindi ka nila tatantanon. Ganun mga, di ba? Parang
So parang, Kasi nung panahon ko, may mga big interceptions din kami, no? Not just on drugs, but on other commodities. So, masabi ko, marami rin naman tayong natapakang paa eh. but alam mo, minsan, iba yung paa ng higante. Pagka, lalo na, syempre. diba, pagka kahit na sabihin mo, langgam lang ang nakakagat dyan, medyo mabig. So, you really believe that can easily happen? Yes, it can easily happen to a commissioner. Madaling sabotahihin ng isang commissioner. Ang question na lang nga dyan, kung meron ba talagang legitimate na issue, no, na magagamit laban sa kanya. Hindi, ikaw ba, halimbawa, bilang commissioner, hindi ba possible na madali ding gawang ka ng issue na malaki na, halimbawa, yung mga, sige, palusutin yan. Sakripisyo na natin yung ulo nung isa dito sa mga, eto naman, wala namang kwenta, babayaran na lang namin ng habang buhay mong pensyon. Possible yun. Diba? Isasabotahe ka mismo from within, possible talaga yun. Sino ba mga siraulo talaga dyan na gumagalaw dun sa, Kung kaya nating i-pinpoint yun, di dapat na... Hindi, dati napipinpoint mo na, pero di ka Pero yung makakilos. mga maliliit pa lang yung mga napipinpoint natin. How can you, Pero yung kumikilos sa likod na But that's the problem. maneuvering, mahirap yan. Di po ba, kahit yung mga maliliit na napipinpoint mo, nahihirapan kang sakotihin. Yung pang malalaki kaya. Yun na nga ang challenge ng any commissioner who will sit in the bureau. And who's gonna do that? Kasi, I don't know kung ikaw, how can one be successful kung meron ng strong forces na kumukontra din sa iyo. And that's exactly the reason why ang pinag-uusapan ngayon dito, papaano mong papanaigin ang mabuti doon sa kasamaan na nandoon sa loob ng customs. You admit that, di ba? Gusto mong gawin ng dapat na malinis, di mo magawa kasi merong mga mas matitindi ang puwersa. Do you now say na mas malakas talaga yung mga gago doon kaysa sa mga gusto matitino? Well, depende kasi sa approach na gagawin mo. Yun ang aking perception dyan, perspective ko dyan. Like, for example, kung hindi mo mabangga head-on dahil very powerful, well-connected, well-financed, no? Yun ang malaki doon, well-financed. No? Approach it in a different way. That's why sabi ko nga, ang approach dyan is close off yung mga system na kung saan sila nakakapagpakinabang. Di mo nga din nagawa yun eh. Kulang sa panahon eh. Dahil nga I had to resign. That's exactly the reason why. Dahil yun ang gagawin nila. Pagkukulangin ka nila sa panahon dahil nga ipipressure ka eh, di ba? Yun nga yung pinaka-point na sinasabi ko. Diba? If you're doing something to reform the system, somebody will try to pull you down. Exactly. Kaya ang ano talaga natin dito, if you really want to solve the problem, yung approach natin, una dapat bigyan natin talaga ng opportunity yung leadership na uupo to do what is supposed to be done. Okay. Ang problema niyan, pagka umpo pa lang nung babakbaka na. Tapos ano na siya, busy na siya sa firefighting instead of doing the system na dapat Kasi na magawa. Change in the system takes a little bit of time. Medyo na-achieve na yung isang hakbang. Nabanggit mo kanina, magpasa ng batas. Nung time na nandun ako, isa sa pinupush ko was the passage of the Customs Modernization Bill. No? So ngayon, Customs Modernization and Tariff Act na siya. Batas na siya. Pero that's just one step. Kahit may pasa mo na yung batas, pero hindi pa nagagawa yung re-engineering ng buong process, hindi pa rin magiging sapat yun para makuha natin yung reform na gusto natin. How would you look at the possibility na yung X-ray ay makatulong? Nakikita mo ba yun? Yes, isa sa proposal namin doon, i-upgrade yung computer system ng BOC at gagawing online yung X-ray. Kasi sa ngayon, yung X-ray is a standalone unit. Ang nakakakita lang doon real time, yung operator mismo. So, pwede din yung operator magbulag-bulagan. Exactly, di ba? Parang, so, ang proposal namin noon, pag in-upgrade yung computer system ng customs clearance system, naka-online yung X-ray so that meron siyang oversight. Merong ibang nakakakita. In simple terms, kunyari, CCTV mo, inassign mo si security guard, ikaw ang manood ng CCTV. Yes. Kung si security guard pabaya o kaya naabutan, may kasabwat, di na magbulag-bulagan siya. Pero kung yung CCTV mo, hindi lang siya nakakapanood, meron pang nakakapanood na manager o kaya higher level, then
meron ka ngayon check and balance. So, ganun yung initiative na gusto namin nun gawin. Pero sa X-ray pa lang, gaano karami na po ba ang X-ray natin? Well, in the first place, because of one, customs policy worldwide, no? And two, limitation natin in the Philippines, hindi talaga lahat ini-X-ray. No? Kasi ang customs policy naman worldwide, trade facilitation, you do risk management, no? And then yung system ng random checking, yun ang ginagamit to determine kung sino-sino ang i-X-ray. Second na limitation natin, as simple as space limitation. Like for example, paglalagyan ng X-ray. Yung paglalagyan ng X-ray. Kasi alam mo yung X-ray na yan, malaki yan eh. No? Yung malaking area kailangan mo. Kasi idadaan mo yung container van do sa X-ray. So yung maniobra na lang ng truck, you need space. No? So for example, in MICP, if I remember correctly, meron lang tayong space for about 7 X-rays. So pwede pa natin sana dagdagan nyo para mas maraming ma-X-ray. Pero meron talagang physical space limitation doon. Hindi mo madagdagan. Pero ang problema, tama po ba ang ating nabibigyan ng priority sa palagay ninyo? Kasi minsan, ang priority ng mga nagkakalkal, yung balikbayan box, hindi, sabihin mo na, gano'ng karami lang naman ba mailalaman yan. Tapos yung mga container vans, yun naman ang pinapalusot. Diyan talaga yung difficulty ng customs. You put it simply, di ba? Sabi mo, balikbayan box, ilan lang ba malalagay niyan? Do you know na nag-smuggle din ng mga motorsiklo through balikbayan box? Yes, pero okay, kahit na sabihin mo, nakakapag-smuggle ng baril. Yes, what I'm saying is, yes, pwede yun. Pero, how are you going to compare ang laman ng balikbayan box sa pinapalusot mo na container van? Parang sinala mo yung lamok, tapos yung kalabaw, pinalusot mo. Iba-iba rin kasi ang risks niyan. No? Kasi even drugs pag pinasok mo, kasi alam mo naman high value on drugs. Yes. Ilang kilo lang, umaabot na lang even millions ang halaga. Maipuslit mo sa balikbayan box yun. Pero gaano naman ang and laman the cost to society ng drugs na makapasok. Yes, but how are you going to compare the amount that you can contain in the balikbayan box, no matter how high grade that shabu is, as compared dito ngayon sa yung container van mo na to, di ba? Ilan? 6 point... yung balikbayan box kasi, nasa loob din ng container yun eh. Yes. So, what I mean is, different risks kasi yan. So, different approaches yan. Hindi naman, one size fits all yung solution. So, iba-iba kasi yung situation na hinaharap ng customer. So, how do you address that? I mean, having said these things, ito naka-broadcast sa lahat. Nag-iimbestiga kayo. Lalong matindi yung mga smuggler nagbabantay. Another solution that I was trying to push before. It's called, in olden times, ang tawag doon, pre-shipment inspection. Bago ngayon, ang tawag doon, load port survey ang tawag. Okay. Ibig sabihin nito, doon sa puerto, kung saan kinakarga yung kargamento, meron ng tao o meron ng entity na mag-i-inspect habang kinakarga, sina-certify kung ano ang laman talaga. So, accompanying yung declaration ng shipper, yung certification nung nag-inspect. Kasi sa atin ngayon, sa current system, bulag tayo eh. Darating yung container van, wala tayong idea kung ano talaga laman, except yung deklarasyon ng importer. Pagdating naman sa atin dito, sa system natin, hindi rin naman lahat sinasubject to 100% inspection. Again, that is by international convention, that is by local situation, no, kung bakit siya ganun, na hindi lahat 100% inspection. Kasi isipin mo na lang with example na lang na figure, na 10,000 containers dumarating sa isang araw. Para i-physical inspection mo isang container, aalisin mo siya dun sa may pier, sa yarda, dadali mo sa ibang lugar, physically bubuksan mo, iisa-isahin mo, ilalabas. Imagine how long it takes to do that. Kaya ano rin talaga yon, no? Isang challenge ng customs yon. Kaya makakatulong sa atin kung merong ganong klaseng sistema na at the port of loading, meron ka ng separate na taga-inspect to match the declaration so that pagdating dito, meron tayong additional tool na magagamit natin in assessing kung ito ba ay high risk, low risk, or kailangan na nating inspect. No? And somebody else will be held accountable. So, I tried to introduce that. Again,
yung process para magkaroon ng system change, and it takes a little bit time. And by the time that nagawa namin yon or magawa sana namin yon, I resigned. Wala na kayo. Kasi it was becoming too much of a stressful job. Kaya Exactly. ayoko na. And that's the same thing that they will do with whoever will sit there. will sit. Oh. So, kung gano'n ang mangyayari, wala na pag-asa customs natin. Until mabigyan natin ng pagkakataon yung susunod na upo. Pero kasi sa Hindi, tingin may ko, binibigay ng pagkakataon. Kagaya, tiwala ang presidente kay Hindi, kasi, Philippine, pero sinisira din siya. may tiwala yung presidente sa kanya, in-appoint siya eh. Oh. Kaso siyempre lahat naman ng tao, kaya nga ang isa sa mga importante dito is educating everyone so that they will understand the challenges faced by a commissioner. Who are you For going to educate? For example, Congress. Isang example, Congress. No? Yung nasasabi ko ngayon is born out of my experience of having been commissioner. You will never know all of these things unless you have been commissioner. Correct. Hindi naman lahat nandun naging commissioner. Correct. To members of Congress, to the public, ang naunawaan lang nila, bakit hindi nababantayan? Bakit hindi ganun? Correct. Pero kasi nga yung challenges are experienced only if you are there. It's different pag ikaw na yun nandun mismo eh. Diba? Kasi nakikita mo na lahat ng hakbang eh. No? So, kaya nga naisip ko yung isa sa mga role ko dito ngayon is to help policymakers understand what are the challenges so that we will know what needs to be done. But sometimes, if you educate those that are corrupt, the more that they will be able to see how they can really go around it, di ba? Hindi, ito ayun pala mga butas niyan. Alam hindi, ko ito, we need to educate policymakers kasi sa akin, to solve it, it involves policy. Kasi kung masyado tayo nakafocus lang on a single aspect of what customs is all about, we will never be able to solve it. Maaari kong mahinuha kung na hindi mo binoto si Presidente Duterte. Pero ang isang bagay na pwede mong magawa ay magbigay kahit papaano ng listahan ng mga pangalan na sino ba yung mga nasa likod na nalaman mo na nitong mga corruption dyan sa customs. Have you done that? Well, it's the same thing that's being done now, yung mga pangalan na lumalabas. Dito sa case ni Commissioner Biazon, they have an intel group which gives the information. But did you share your information to them? Old na yung information ko eh. Pasay na? 5 years ago. No? I don't know. Kaya ng mga minimension na pangalan. Some of it are... So yung si Taguba, ano mo ba? Kakilala mo ba yun? Mark Taguba. Mark Taguba. I've heard of the father kasi dating customs police yun. Pero siya hindi mo kilala. Hindi kilala. Ikaw ba kasama din sa mga nananawagan o ikaw ba, will you support yung call ng ibang mga kasama mong kongresista na pag-resignin si Biazon? No, I don't join the call for a resignation. I've never believed in calling for someone's resignation unless meron ka talagang solid evidence of wrongdoing. At this point sa akin, wala akong nakikita pa na solid evidence that na si Commissioner Biazon consciously allowed drugs to come in or even exploit the system. Kasi I've known him from before. Alam ko, maayos na tao. Of course, customs can change you. May nakita akong mga lapses under his administration. Pero ako, I don't call for resignations. Ikaw ba, maayos ka naman tao eh. Pero ano naging... Sana, sabi ng nanay ko. pero ano naging problema mo sa customs? Na-corrupt ka din ba doon? Hindi naman ako na-corrupt. Natakot ka lang? It's just that marami talagang challenges na ang hirap ma-overcome. So mahirap magpatapang doon sa customs? Pwede kang magmatapang. Actually, madali naman magmatapang eh. Pero kung dahil sa pagmamatapang mo, lalo kang malulusutan, parang what is it for? Ang approach sa custom, you have to be intelligent. Kailangan yung approach mo talaga dyan, wise ka rin eh. So hindi ka naging intelligent? Hindi naman. Kasi napag-aralan ko naman kung anong problema ng system. But the problem is, hindi mo naman nagawa kung anong solusyon dun sa problema. Given the chance, enough time, no? So I would have done it. But Kasi yung solution kasi na nasa isip ko is, it takes time eh. It takes time, yes. But ang problema ngayon, yun din yung magiging pwedeng solusyon, di po ba? Doon sa ibang maaaring maupo.
Well, kung maunawaan nila yung at tatanggapin nila na yun ang dapat solusyon. baguhin. Oo. Sabihin na natin, nakailang commissioner na tayo, nawala ba yung problema? Diba? Kasi kung merong nakapagpatanggal ng problema, then yun ang dapat natin ihalal na presidente. So would it be possible, Kong, na magsabatas kayo ng total annihilation? Actually, isa yun sa mga sinabi ko noon. Na Ano ba ibig sabihin mo total annihilation? Hindi naman literal. Ibig sabihin, di ba, parang... Hindi, isa sa mga nabigay kong idea noon, abolish customs. Yeah, yung tanggal, kahit na tanggalin mo yung lahat ng and then maglagay ng isang bagong sistema. Exactly. Yan yung isa sa mga na-bring out ko na idea. Ethnic cleansing. Abolish the current customs, start from scratch. Diba? Ibig sabihin, mag-hire ka na ng mga panibagong tao, but you also have to put in the new system, process, entirely new. Ang sasagupay mo naman, Civil Service Commission. Hindi naman, kasi kung ipasa mo ng batas yun eh. Exactly. So, possible yun. Possible doon nakalaban mo, siyempre, the employees, other stakeholders, or even kalaban mo yung gobyerno, kung willing ba yung gobyerno gawin yun or not. Nung nilabas ko yung idea Pero na possible yun with the legislation, ano? If you're talking about the possibility of implementing it, it's possible. Okay? Kasi nung una kong nilabas yun, parang sinasabi, crazy idea, but it's not. Because another country did it. Well, sometimes crazy... Ginawa ng Peru. Yeah, di ba? Sometimes a crazy idea can actually solve a crazy problem. Di ba? Yeah. Dahil crazy na itong problem. Kaya ginawa na yun before. Kaya nga nung nailabas ko yung idea na yun, there were those who parang thought it as a crazy idea. So, paano ipapalit dun, Kong? Pero dahil nagawa na sa ibang bansa, may pattern ka na. We can do it. Oo. Pero, gaano ka-welcome sa iyo? Hindi ba, wala ba kayo napapansin na sa mga kasama nyo sa Congress, marami din diyang may patong sa customs? Before you answer that, we'll pause for another break. Ito ang programang Bawal ang Pikon. Get it straight with Daniel Razon. Kasama po natin, Congressman Ruffy Biazon, Lone District ng Muntinlupa City. Kong, honestly, ako matagal na naman din tayo magkakilala. Hindi ko naman nakakitang medyo may pagkasinungaling ka. Minsan, meron ka lang ayaw sabihin. Ganun. Pero, doon ba sa mga kasama mo sa Congress, wala ka ba nararamdaman na may patong sila din sa customs? Kaya yung iba, kumakangal-ngal, akala mo, gano'n na lang. Wala akong basehan para sabihin na may... Pero may nararamdaman ka? Mahirap din masabi yung gano'n kasi legitimate din iba yung issue nila. Iba naman yung nararamdaman dun sa tsaka yung mga nakita mo at may mga storya, di ba? Kesa dun sa papatunayan. Well, at least, di ba? If you're going to be true to yourself. Kasi dahil nagdaan na rin naman ako dun, no? Naging subject na rin ako ng storya correct. Which I know, na storya lang. Kaya sa akin, mahirap din akong magbigay kaagad ng kahit na semblance ng paniniwala sa storya ng iba. Yes, pero... Unless meron akong definite na pagbabasehang paniwala. Pero bilang naging Customs Commissioner, the time ba na nandun ka, wala bang tumatawag sa mga congressman? Para... May mga sumulat dati. Pare, ano mo naman to? Okay, ganito. Natanong din ako dyan isang beses. No? I can say in all honesty, no? Walang tumawag sa akin na nakiusap para sa shipment, para sa appointment ng tao, etc. May mga sumulat, nag-endorse. Nila, ito si Juan de la Cruz, gusto maging Customs Police. May mga ganon. Inspector. Apply o kaya promotion. May mga sumulat. There is nothing illegal by writing. Ano naman yan? Ginagawa? Recommendation? Ako naman, ang ginagawa ko doon, ang marginal note ko, I hope nandun pa mga records, nalagay ko, refer to personnel, subject to HR. Existing policies and procedures. That's it. So, kasi ang ginawa namin doon, I designated I instructed yung HR namin na
gumawa ng system wherein merit-based, qualification-based yung promotions and appointments. Hindi ako nag-intervene sa prosesong yun. Kasi yun nga isa sa mga reform na kailangan gawin eh. Kaya I received yung mga recommendation letter pero pinapaprocess ko in regular process. Walang special treatment. But did somebody talk to you with regard to the removal dati, yung binabakbakan mo yung 3 hari bago? Meron bang mga lumapit sa'yo nun na kinausap sa'yo? Rupi? Wala. Malalagay ka sa In all honesty, I can say it, wala talagang... Did the president tell you in one way or the other to go easy on someone sa customs? Hindi rin, no? President Aquino, never. Not once did he say that. So, the executive secretary? Hindi rin. We never had communication kami ni executive secretary. So, walang ganun. So, Wala. Kasi, ang advantage ko siguro noon, when I was appointed, siyempre, galing na ako being a former congressman, political figure, no? I would say, nakatulong yun na hindi ako maging pushover. Especially to those in power. Siguro may konting nahihiya na rin. Or so, hindi ko na-experience yun. That's one thing na hindi ko na-experience. Pero, ano yun? Was it the consensus of your family to resign ka na lang sa customs? Well, kasi from the very beginning naman, very hesitant silang tanggapin ko yung position. I never asked for the position. No? I can say it straight to anybody's face na I never asked for the position. Even kay President Aquino mismo. In fact, ang request ko sa kanya noon was for another post. A different position. A non-controversial position. And yet, dito niya ako nilagay. No? Actually, nung I asked for a position, no, sabi niya, sige, ganito, we'll take note of that. It took a long time before kami nag-usap ulit. And then the next time kami na nag-usap ulit, eto na ang ino-offer sa akin. I even told him, pag-iisipan ko muna, Mr. President. Sabi yung ganon. And then after a while, habang pinag-iisipan ko, nag-open up yung gusto ko sanang position. Sabi ko pa, binalikan ko siya, Mr. President, nagbukas po yung kabilang Which is? post. At that time, Department of Tourism. DOT. Nung time kasi na gusto ko, meron nakaupo. Okay. So, tiyempo naman, nung in-offer na sa akin ni Presidente yung BOC, nag-resign si the former Secretary Bert Lim. So, sabi ko kay Mr. President, Mr. President, open po yung DOT, baka pwedeng doon na lang. Sabi niya, no, I have this for you. So, nag-usap kami ni dad ko, si Senator Biazon. Very hesitant siyang tanggapin ko. Sabi niya, alam mo naman yung challenges niya, baka masira ka lang. Sabi ko, pero the same thing he told me. how can I sabi niya, sabi ko, how can I say no to the president? Diba? Sabi ko, bakit sinasabi mo yung how can you say no to the president? Bebengahin ka ba pagka hindi mo Hindi tinanggap? naman. Siyempre ako, I wanted to work with him. No, I believe. Yes, but if you believe I believed in him, no. Pero kasi kumbaga, ang iniisip ko lang, I was just speculating na ito na nga, binibigyan kitang trabaho, namimili ka pa. Yung ganun ba? Ano ko lang yun, naisip ko lang yun. Wala naman siyang signal na pinarating na ganun. Pero yun ang sabi ko sa dad ko. Sabi ko, and besides, sabi ko, this could be an opportunity to do really something big. Sabi ko, kasi imagine if you're able to do a reform in customs. Sinong aayaw doon, di ba? Biro mo, lalabas ka in history, ikaw nakagawa ng solusyon na maganda. It was a challenge that needed to be overcome. Kaya, sige, I accepted the job. Kaya lang, ikaw ang na-challenge talaga. Well, it was really very challenging, no? From the beginning pa lang, nung sa simula pa lang, naramdaman ko na yung challenge. So, anong klaseng tao ang pwedeng medyo, dyan, magtagumpay dyan sa... Marami namang qualified at saka would be the right guy. It's the kind of support that we will be giving him. No, kasi sa atin din naman, no, ayoko na masisihin ng society ang lipunan. Pero gaya nun, pag may pumutok na controversial laban sa isang commissioner, ang tendency natin, husgahan na siya eh. Kaya nga, sinasabi ko na kung nandiyan ka sa bureau at gagawa ka ng tama, meron at merong hahatang sa iyo pababa. Kasi nga may mawawalan eh. So what are we looking at now with the investigation going on?
at na medyo inatake na ng kung ano si Commissioner Feldon. Well, I'm hoping na dito sa investigation na to, yung mga may pagkakamali, maging accountable. No? Maparusahan, kung ano man ang mangyari Sino sa ngayon na kanila. nakikita ninyo dito na most likely ay tatamaan ng investigation ninyo? Saan? Sino doon sa customs? Definitely may mga tatamaan possibly on negligence or yung pagkakamali sa performance ng duty. No? Yung direct na conscious participation in the drug trade, hindi ko lang alam kung meron talagang makahanap na evidence against them. Pero as far as yung failure dun sa gawin yung duty as customs, tingin ko may mga personalities dyan. I don't want to mention names at this point. No? Pero sa akin kasi, more than holding people accountable, after this, let's look at the loopholes, Yes. the system. Kasi Saan? yun yung sabi ko, na kung gusto natin mabago to, let's not just focus on kasi kung minsan para tayo yung mga during Roman times, di ba? Doon sa Colosseum, entertained ang tao because of the blood spilling out of the gladiator games. Kay Spartacus. Pero yung sistema hindi natin nabigyan ng panahon. And I think that's what we have been failing on. But it all these years. It always goes up dun sa nakaupong customs commissioner. Responsibility yan So, ang ibig sabihin ngayon, with having said na meron talagang mga naging lapses, meron talagang babalik at babalik doon sa kay Commissioner Feldon. So, babalik at babalik sa panawagan na palitan siya. And in this particular case. Yes, and magiging successful na naman ngayon yung mga tuwan-tuwa na naman sa likod. Sabi ko na sa'yo, aalis din yan yung kung tumagal nga yung kalakaran. That's why sabi ko, and the end of all of these investigations, sana matukoy natin yung dapat talagang papagtuunan ng pansin para hindi siya maulit. Kasi we've been committing the same mistakes. Pero nakita nyo na po, hindi ba? It's more of the system. Di ba? Sabi nga ninyo, yung mga dapat na palit. Kasi even in the current crop of congressmen, there are about 7 former customs of officials. Kasama ako doon sa 7 na yun. Pero ako lang ang naging commissioner doon sa group na yan. Kung magsama-sama rin kami, makatulong dito sa investigation na ito, perhaps siguro aandar naman yung reforma na doon naman nakatuon sa dapat pagtuon. So you're already thinking of a legislation po? Na Yung iba kasi, some required legislation, yung iba talagang at the level naman ng bureau. So is there any particular na panukalang batas? Meron akong panukala na final based on sa tingin kong need. Meron akong proposal na 1% of the collection of the Bureau of Customs will go to the Bureau for its use on modernization. Kasi isa sa problema ng customs, just like any other agency, every year pumupunta yan sa Kongreso para humingi ng budget. Yes. Number 1 problem mo doon, yung limitation mo sa budget, yung pwedeng i-allocate sa'yo. May cap yan no? Kaya nga ang daming projects din ng customs na hindi agad na-i-implement dahil kulang pa sa budget, no, allocation sa kanila. It's not their fault. Second, going to Congress, I don't want to point to particular people, pero it's a thing that is a reality. Going to Congress already makes the agency prone to political interference. Diyan ay pumapasok yung padrino, diyan pumapasok yung trade-off, di ba? So, let's insulate the Bureau from that. And one thing is giving them a degree of financial autonomy. So, kung automatic na certain percentage of their collection goes to them for their use, pwede naman natin specify na para lang sa ganitong bagayan, then malilibre sila. May flexibility sila to do projects that they need, expand yung kanilang capabilities, no? Increase ang use of technology. Kasi ang idea natin dito is reduce human intervention through technology. Diba? So, hindi sila kailangan pumunta na every year. Makikiusap, nanghihingi. Parang namamalimos. So that's one piece of legislation na naka-file na pinasok ko. Sino naman kaya ang mag-agree sa inyo doon? Di mawawala na naman ng pang-impluensya yung mga kasama mo. Kaya nga I'm hoping na in this episode, kasi alam mo ako, positive thinker ako. I always look at the
bright side of a bad situation. It's a bad situation we're facing now. But you also have to be realistic. Kasi ako, tingin ko doable yun eh. That's why, ano ko nga dito, shocking itong nangyayari. I hope it shocks us into action. And here is one solution that I have. Hindi naman ako puro lang reklamo o kaya puro pula eh. Ako, iniisip ko nga, ano bang hakbang na pwede natin gawin. And this is one measure that I pero sa mga iniwanan nyo po doon sa Bureau of Customs, siyempre may mga nandiyan dyan pa rin eh. No? May listahan ba kayo ng dapat dito, wala na itong mga to dito eh. The time na nandyan ako, kung talagang pwede ko na pagtatatang sisipain ko talaga itong mga to, meron ba kayong gano'n na nandoon pa? You have, meron ka kasing civil service na rules and laws na kailangan pagbasehan. Diba? Yung bang civil service na yan, speaking of which, hindi nyo po naiisip na mag-legislate ng something that would actually, kasi halimbawa, ikaw, meron kang, gagaya nung nangyari sa immigration dati. Yung, sino ba tong si General Bigote? David. Oh, diba? Intelligence officer niya, ayaw niya doon. Di niya matanggal. Oh, so yung kanyang intelligence officer, parang yun ang susunog sa kanya. Dahil merong civil service na pinagbabatayan, civil service umaawat sa kanya. Kahit binibigyan niya ng pwestong pareho ng salary grade, pareho ng di niya kasi magawa. yung laws din na yan, while siguro in a certain situation, parang kalaban mo. Pero in other situations din naman, protection din. Yes, pero wala ba kayo nakikita pong dapat itono doon? Ako, hindi ko pa nare-review ng mabuti, to say, basta in general, ang opinion ko doon, it is really a balancing act. No? Kasi paano kung meron ka namang namumuno na medyo may topak? Yes, correct. Kawawa naman yung empleyado. And that's why those civil service laws are there. Diba? Of course, bottom line din dyan, yung constitutional right to due process. Diba? So, yun yung mga baga sagrado rin yun. So, sa listahan ninyo, meron pa ako kayo dyan, nakikita nasa customs. So, ito, alam mo, o kaya, naipid man lang nyo kay file doon na, boss, ito, ingatan mo itong mga to. Alam mo, talagang mga sabugang pula nito. Mga ganun, wala naman. Opinion ko na lang siguro, yung mga, kumbaga kung paano ko na-appreciate, how I assess a particular person, opinion ko lang yun eh. Kasi pero kung meron akong solid na pagbabatayan, ginamitan ko na ng legal action. So parang lang, nakita nyo lang, kaya lang wala kayong makuhang ebidensya. Parang ganun yan. Pero and he would be faced with the same, other commissioners. But at least you could have warned him na ito mga... Well, nakapag-usap naman kami from the start. No? Kasi kakilala ko naman na yan from before. He asked for some advice. Ito, nung public hearing nga, napag-usapan namin ulit. Sabi ko, naalala mo yung advice ko sa'yo. Yun nga, ang advice ko, he asked me kasi kung anong opinion ko doon sa magdadala siya ng mga bagong tao into the bureau. Sabi ko, fresh blood is good. No? Yun nga lang, sabi ko, you have to work with the organization that you are trying to reform. Lalo na career yung mga nandyan. Hindi mo naman sila basta lang matanggal. So you have to work with them. So naniniwala ka bang may sakit siya? Well, sabi o nagsasakit-sakitan lang? Hindi, I'm sure na inaapektuhan yan sa mga pangyayari. No? Kasi stressful nga eh. Ano ba? Hindi ko naman alam ang condition niya, health condition niya. Kasi pinapatawag nyo. Yung iba sa mga kasama nyo, hindi naniniwala eh. Pati nga Senator Trillanes, parang di yata naniniwala may sakit si... May medical certificate naman yata. Pwede na may pagawa yun eh. Pero ibig sabihin, ano ba plano nyo? I-contempt nyo ba pag di pa nagpunta? Paano po ba? Ako hindi ko naiisip yun. Pero kasi ang kilos naman ng Kongreso, siyempre as a committee, as a collegial body yan. Diba? Pero ako, I don't feel the need to cite him in contempt. Kasi I'll just take his word for it na nagkasakit siya and I'll take the word of the doctor na may sakit siya. It does not excuse him naman from whatever accountability he has. Yes. Whether nasa ospital siya or not, pareho rin yung accountability niya. If ever, yung pagsagot-sagot lang siguro personally ang kulang. No? Sa akin kasi nung panahon ko, I made it as a policy na pag humarap kami kasi nagkaroon naman kami ng mga investigation nung panahon ko. Inimbestigahan kami ng Kongreso, ng Senado.
ang policy ko doon, sabi ko, ako lang ang sasagot. Yes, para hindi I am the head of office. I am accountable I am accountable for this post. Ako lang ang sasagot. Except, sabi ko, kung merong direct question na para to sa you, tao. o kaya yung technical knowledge na hindi ko alam, siya may I-refer mo. i-refer ko. But ang general rule, ako lang ang sasagot ng lahat ng issues in behalf of the Bureau. Para walang masyadong conflict. Pero ngayon while all this brouhaha is happening, ano nakikita ninyo nangyayari ngayon sa customs? Baka habang busy-busy ngayon lahat, sila nag-ano. Kasi that's a possibility na sinasamantala na, sige, diyan kayo ngayon, busy kayo ngayon diyan, magkakalusutan na naman dito sa customs. Well, it's possible no, na yung focus natin na da-divert na. Lalo na siyempre pag nagpatawag ng congressional hearing, most of the responsible officers are in Congress. No? O kaya medyo napag-isip-isipan ko na nung last na hearing, naawa rin ako dun sa mga resource persons namin. No? Kasi umaga nasa Senado. Yes. Tapos immediately after ng Kongreso. Senate, punta ng Kongreso na ang hearing namin, umabot kami pasado alas 12 ng gabi. Yun, nandun sila, present. No? So, possible na may... Marami din naman kasi sa inyo sa Congress, nag-grant standing na lang. Hindi ko na mahuhusgahan yun. Kahit wala nang kwenta tanong lang, makatanong lang. Diba? Parang, but just the same. Ngayon po, ano ang maaasahan na mga mamamayan na posibilidad na merong lilitaw na magandang batas out of this investigation? Are we really going to wait for that? Or meron ba talagang, kasi supposed to be, di po ba ganun, in aid of legislation? Yes. Kayo yung mga investigation, in aid of legislation. Ano po ang expectation ngayon dito na makraft talaga? Well, sa committee naman namin, yung Ways and Means at saka Dangerous Drugs, ano naman ako, confident naman ako may legislation na lalabas. Dahil naririnig ko rin sa mga kasamahan, mga ideas din nila na para ma-improve yung system. So ako confident na meron naman lalabas na at least panukalang batas. Yung pagiging batas is another thing. Yes. And on But your at least part, may output. and on your part, you already have Meron na something. ako, may mga nauna na ako at syempre yung contribution ko na lang rin sa discussion para sa iba pang possible na batas. Hindi kayo pwedeng gawing witness, ano? Pwede ba kayo? Nagsishare naman na ako as hindi kayo pwede patawag ng Senate, di ba? may tinatawag na inter-parliamentary parang courtesy. So, pero kung ipatawag ba kayo kung sakali, o willing ba kayo mag-testify din? Pwede naman ako maging resource person. Resource person na sino ba talaga tumira sa'yo dyan? Sabi mga tipong gano'n, yung mga pwedeng sasabihin nyo na lang, pwede bang executive session? mga gano'n. Kwentuhan na lang tayo. Kwentuhan na lang tayo. Well, with all of these things, we are looking forward na merong magiging yun hubang pagbili ng X-ray, mahal ba talaga? May kamahalan. Siyempre, million. Wala tayong pagkukunan talaga ng pondo for that. Tingin ko meron namang pwede naman talagang paglagyan ng pondo ng gobyerno. Sabi niyo may restrictions kasi sa space and That's all. one. That's another issue there. Pero yun hubang ngayon na available na meron tayo, meron pa tayong pwedeng paglagyan? Pwede pa tayong Kasi bumili? pag pinag-usapan natin, example, yung North Harbor, MICP, yung space doon talaga limited. Unless merong technology So, wala na pwedeng idagdag? Which will make it faster. No? So, kahit na maliit ang space. Walang pwede pong idagdag ngayon na mga x-ray sa Nung space. time na nagtatry kami ng gano'n, medyo nahihirapan talaga. Magkano po ba isang x-ray machine? Hindi You ko have an matandaan idea? Hindi ko matandaan yung halaga niya. Pero siguro not less than 5 million yan per unit. Yun yung mga iniisip ng mga kongresista kung minsan na pagka nakainita nila yung isang department, bibigyan ng pisong budget, yung mga ganun. Ano ba ang masasabi niyo doon? Well, Kasi parang sinarado mo kagaya ngayon. Halimbawa, CHR, visit ka, pisong budget mo, yung mga ganun. Ako kasi ang pananaw ko doon, ang napinalize mo yung public na dapat pinagsisilbihan. So, nasabi niyo ba sa mga kasama niyo, kongresista, yung mga nagpapanukala ng hindi na lang ako nagko-comment pagka gano'n. Kasi
may happened many times before, 'di ba? Yung sinasabi na piso na lang budget mo. Pero in the end nagkakaroon naman din ng budget. Buti yun nanalo kayong congressman. Wala bang Pinagkakatiwalaan naman ako ng mga taga Muntinlupa. mga taga Muntinlupa? Mabuti wala ako doon sa mga taga Muntinlupa ang nasa customs dati. Meron din naman. Meron din ng mga wala ho ba doon mga reklamo? Wala ba nanakot sa inyo na hindi ka na namin boboto? O hindi ka na namin dadalhin kasi Wala namang ganun na threat, no. Besides, nakatatlong termino na ako, tapos pagkatapos ko noon, yung tatay ko 2 terms. yes. So yung public service naman namin sa Muntinlupa is enough to be basis na pagkatiwalaan. In fact, kahit na nung kampanya ko noon, panay ang bato sa akin ng mga kalaban na kung ano-ano issue, Nanalo pa rin. Correct. Overwhelmingly panalo. You believe you're already prepared for Senate? Prepared siguro sa experience. So pwede na. Sa experience lang, budget. Budget na lang. Experience lang. Maraming salamat po for the time. Salamat ulit. Former Bureau of Customs Commissioner and current representative of the Lone District of Muntinlupa City, Congressman Ruffy Biazon. Dito lamang po sa programang Bawal ang Pikon, Get It Straight with Daniel Razon. UNTV, your public service channel.